For this family, the day often begins. Kada araw 75 batang Pilipino ang namamatay dahil sa malnutrisyon. 27 sa kada 1,000 batang Pilipino rin ang hindi na umaabot ng 5 taon dahil sa kakulangan ng tamang pagkain. Kaya naman ang Tarlac City Government buo ang suporta at pakikipagtulungan sa Rise and Rebuild Foundation para sa pagbubukas ng 2 nutrition centers sa lungsod. Ang bagong nutrition centers ay matatagpuan sa Batang-Batang Integrated School at Maliwalo Central Elementary School. Magsisilbing nutrition hub ng mga batang Tarlacenyo ang mga naturang pasilidad. Dito iimbak at ihahain ang masusustansyang pagkain na ipamamahagi sa mga mag-aaral. Ngunit dahil pandemya at walang face-to-face classes, iba ang magiging sistema ng distribusyon ng healthy food packs. Binibigay po namin ito sa aming mga estudyante kasabay po ng kanilang modules. Layon ng Rise and Rebuild Foundation na mapanatiling malusog ang mga bata lalo na ngayong may kinahaharap na health crisis ang bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Malnutrition actually, it attributes sa pagkakaroon ng sakit. Now, hindi natin ma-afford na mag-down yung immune system natin, especially at this time. Kasi it would mean na mas madali tayong makapitan ng sakit. Buo naman ang suporta ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa layunin ng Rise and Rebuild Foundation. Tiniyak ng alkalde na maglalaan ng pondo ang city government para sa pagtulong sa konstruksyon ng mga greenhouse na siyang pagtataniman ng samut-saring prutas at gulay. We're very thankful. Nandyan ang Rise and Rebuild International Foundation na nandito in our midst, tumutulong po, nagpapatayo ng mga nutrition centers para sa ating mga estudyante, and at the same time, they provide greenhouses na kung saan regularly ang mga gulay na produce nila, organic vegetable. Sustainable backyard farming sa loob o malapit sa paaralan ng nakikitang solusyon para magtuloy-tuloy ang nasabing nutrition campaign. Until next year, productive na ito mga greenhouses natin ito. Huwag lamang po tayong, sana matapos na yung ating pandemya para mas ma-full blast pa po natin ang mga greenhouses na ito, production ng ating mga nutritious vegetables for our children. Planchado na rin ang post-pandemic plan para sa operasyon ng nutrition center sa oras na balik eskwela ng mga bata. Subalit ang city government target na maging malnutrition-free community ang buong syudad sa lalong madaling panahon. Pagka pwede na ang face-to-face schooling, ang mga bata po igagather sa nutrition center para regularly bibigyan po sila ng mga nutritious na pagkain. This is one way where they are addressing malnutrition in our city. Sa kasalukuyan, mayroon ng 9 na nutrition center sa buong Tarlac City. Maliban sa masustansyang pagkain, nagbibigay rin ng trabaho para sa ilan nating kababayan ang Rise and Rebuild Foundation. Higit 150 katao ang nangangalaga sa 3 garden centers ng foundation. Ito'y matatagpuan sa Tarlac na may lawak na 14 acres, 16-acre land sa Leyte at 25 acres naman ang sa Cebu. Rainiel Pawid, CLTV News.